Hello, good morning mga kasursur. It's me again, Paula the Explorer. Ngayon, nandito po ako nagsursur with Akos dito sa Salcedo, Ilocos Sur. Ngayon, nandito po ako sa bahay ng isa kong classmate na kung saan siya ngayon ang isa sa konsehal dito sa bayan ng Salcedo, Ilocos Sur. Pumunta po ako dito para magtanong kung saan yung San Gaspar kasi hindi ko nga po kabisado kung saan yung barangay San Gaspar, Salcedo. Kaya, heto siya. Yan, ang pinakamabait na konsehal dito sa Kasursur. Siya ang pinaka-friendly na konsehal na nakilala ko dito sa Salcedo, Ilocos Sur. Yan. Isa siyang parang kapatid ko na rin kasi tumira sila sa bahay noong college kami. Yan. At saka nagbigay din siya ng konting tulong para sa ating mga beneficiaries po. Kaya pupuntahan ko po yung Barangay San Gaspar at saka yung mga beneficiaries po natin para maibigay po yung konting tulong po na binigay ni Konsehala Girly Garrido. Yan. Kaya sa mga nakakakilala po kay Madam Girly Garrido, please pakiboto ulit kasi napakabait niya. Sa susunod na halalan, iboto po natin ulit. Yan. Hindi po siya madamot kasi nagbibigay po siya talaga sa mga nangangailangan. Kaya, more blessings, Konsehala. Yan. Yan, kaya, punta na po tayo sa Barangay San Gaspar. Bye-bye! Hello, good morning mga kasursur. It's me again, Paula the Explorer. Ngayon, nandito na po ako sa mismong barangay ng San Gaspar, Salcedo, Ilocos Sur. Yan mga kasursur. Kasi dito po ginaganap ang gagawing charity for Akos. Yan, yung mga rides for Akos. Yan. Kaya, ako, galing pa po ako sa La Union. Mula La Union, pumunta po ako dito sa Salcedo, Ilocos Sur para lamang po makatulong po sa ating mga beneficiaries. At bago ko po simulan po ang aking pag-vlog dito sa Salcedo, Ilocos Sur, ay nais ko munang magpasalamat sa ating mga friends na tumulong. Kay Debbie Beharin, yan, maraming salamat po sa insight na binigay mo na itutulong po natin sa ating mga beneficiaries po ngayon. At saka kay konsehal ng bayan ng Salcedo, si Ma'am Girly Sumaui Garrido. Yan. Siya po ang isa sa konsehal ng bayan ng Salcedo. Kaya maraming salamat po ma'am sa binigay niyong cash at makakaasa po kayong may bibigay ko po ito sa ating beneficiaries ngayon. Yan. Kaya pasok po tayo mga kasursur at titignan po natin kung ano po yung mga kaganapan po dito sa loob ng covered court ng San Gaspar, Salcedo, Ilocos Sur. Yan. Pasok tayo mga kasursur.
Heto na nga mga kasursur, i-ambush interview ko lang po saglit yung ating beneficiary na si Tatay. Si Tatay lang po kasi ang mayroon ngayon dito na nakadalo sa ating beneficiary. Kasi yung 2 years old po na bata is hindi po siya nakadalo. Dahil kuan pa po sila, taga Burgos, Ilocos Sur po yung 2 years old na baby. Yan yung may cerebral palsy. Kaya ang interviewin ko na lang po ngayon saglit is si Tatay. Yan. Hello, good morning po, Tay. Ano ito? Ano po yung pangalan po natin? Herminio Valdez. Herminio Valdez. Siya si Tatay Herminio Valdez. Ilang taon na po tayo, Tay? 80 years. 80 years old si Tatay. Ano po yung naging kalagayan po natin, Tay? Ang umpisa dito, Yung May naging tindihan sakit. mo, Ilocano? Apo. Sige lang po. Tinangrok yan ng timbang. Lumobo po. Lumubo. Opo. Lahat. Maki. Opo. Ganyan. At saka ganun. Sabi ng doktor, puso ang may diferensya. Kaya nakakawa ng magtibiyag, iinom ng oras. Oh, so nawalan ka ng buhay ng 6 na Oras, oh. Yeah. So ano naman po yung sabi ng doktor po? Sabi ng doktor, mag-tik ka ng gamot, gano'n. Kaya hanggang ngayon, nag-titik pa ako ng gamot. Yan. So Tatay, ang masasabi ko lang, magpalakas po tayo, ha. May ibibigay po ako mamaya sa inyo na galing po sa ating nagmagandang loob na aking kaibigan na si Ma'am Debbie Beharin. Mga kan po yun, food supplement, yung mga iniinom po yun para gumanda po yung pangangatawan nyo at kalusugan nyo po. Okay. Yan, may bibigay po ako dyan mamaya. At galing po thank you very much po pala kay Ma'am Debbie Beharin. Yan, sa binigay mo po na in kind. At saka kay Konsehala Girly Garrido. Yan, siya yung isang konsehal dito sa Kwanche po, nagbigay naman ng cash po. Yan. Maraming salamat po tayo sa pagpapaunlak po sa aking interview. Gano'n din sa inyo lahat, sir. Thank you very much. Yan. Pagpasensya na lang po ninyo yung konting maitutulong po namin. Ha? Okay po, sir. Thank you. Yan. Narinig nyo na po mga kasursur yung pag-interview ko kay Tatay. Kaya ibibigay na po natin yung tulong po natin sa kanya. na nga mga kasursur, na-receive ko na po ang aking certificate dito sa Barangay San Gaspar, Salcedo, Ilocos Sur. Yan. Maraming salamat po sa mga taong tumulong po. Kagaya po ni Ma'am Debbie Beharin. Again, thank you very much. And kay Konsehala Girly Garrido. Yan. Thank you very much po sa
cash assistance din po na binigay niyo po sa ating beneficiaries at bigay ko na po doon sa helmet. Yan. Kaya sa mga nais din pong tumulong kagaya po nila Ma'am Girlie at Ma'am Devi is pwede niyo po akong i-PM po or i-message. Yan, para sa inyong mga donations po. Sa mga may mabubuting puso po dyan ng mga kaibigan ko, family and friends. Yan. Kung nais niyo pong tumulong is i-contact niyo lang po ako. Yan. Thank you very much and have a blessed Sunday. Till my next vlog mga kasursur. Bye-bye!